ito pala yung ano, switch. Paano i-connecta sa ano, ilaw. Ito yung ano, hot wire. Papunta dito sa yung sa ilalim. Dapat dito pumunta yan. Pag dito may ground, delikado yan. Pag pinasok mo to, pag nahawakan mo, baka mag-ground ka, basa ang kamay. Kapag naka-off, by ground pa rin yan. Kasi dito yung nakapunta yung hot wire. Dapat dito palagi sa loob. Para pag off yung switch, wala yung kuryente kasi naka-off. Okay. Yan na. Punta naman tayo sa ano, sa outlet. Diretso yan, walang putol. Dumaan lang kasi yan dyan sa utility, papunta dito sa outlet. Ito lang yan. Ito papunta, galing doon sa breaker. Papunta dyan, connection, papunta dito, papunta doon sa isang outlet. Yan. Papunta dito. Ang connection naman ito, isa lang. Yan. Tapos papunta dito sa isa. Isa lang yan. Okay. Ginagawa lang yan dito, ganito. Turo ko sa inyo kung paano gumawa nito. Para sukat mo lang yan dyan. Tapos dito. Tapos putulin mo. Bernard. Putol na. Tapos sukat mo ulit dito. Yan lang. Tapos lagyan mo ng yun. Tapos gamit yan ito ng cutter. Yun. Saan yun? Ito. Maganda yung mahaba. Gulis yan. Tapos sukat mo naman ulit. Yan na. Gano'n lang kadali. Sukat ah. Tapos ganyan mo lang. Tapos sa kamar ipasok. Okay. Sana may natutunan kayo sa video na to. Paglagay pala ng ano, ng utility dapat nakalubog kunti o kaya pantay. Pangit yung lilitaw yung takip. Dapat palaging nakalubog kunti. Kaya lang pantay. Okay.